Mag-gloves naman ako eh. Hindi ko lang gloves. Ay, ayusin mo kuya Ken. Alam mo, nag-gloves ako, hindi maganda yung ano ko. Dapat hindi naka-gloves. Ayusin yung pagtato kuya Kid ah. Hindi si Regine, hindi si Kuya Parang Kid. binyagan yun. Si Kuya Kid, walang mali Binyagan ka na. Binyagan, ikaw pa una. Oo. Ay, ang swerte, Jessa. Ganda ng Ang ganda ng bago. gawa sa'yo kasi pagka... Bibinyagan ka na. Oy, may libre yan ah, dito ah. Ano ba papatato mo? Ano, kaya itim lang palang ink ko doon, itim. Eh, di na. Pwede, kahit na gusto mo, tatlo pa eh. Ay, wag na. Masakit na yun. Kuya, dito pa, tatuan mo pa yung mata niya rito, black lahat. Ay, kuya Ate. Impacto. Gusto ngayon. Patato ka sa suso. Ay, kuya. Maganda. Ayoko nun. Ganda yun. Di ba easy babes ka? Ay, di na ako Dapat may sexy kuya. ka. Ayan Kasi na, pag may- magiging kamukha niya na si Mary Jane May get si mamaya. Mary Jane, may get Pag si nagustuhan ka ng mga customer, pwede kita ipasama eh. Sabi mo, Mary Jane, Mary ano, palit dilata o isang sako. Ulitin ko. Huwag niya ba ulitin. Baka lasunin ako nun eh, rap. Saan ba papatato? Dito lang kuya sa kabilo. Previous na lang kay Kuya Kid dito So mamaya eh. agad, babalik ako agad mamaya. Oh, pabalikin mo na si Kuya. Ako eh, tapos kukuha ako ng gamit. Tapos... Kapag pangit kuya, 100 ah. Oo, ang pangit, hindi mo ko bayaran. Ang pangit, hindi mo Di ko ba? bayaran. Pag pangit, wala nang bayad. Hanap ka dyan ng ano, hanap ka ng ano dyan sa internet. Meron na. Nakahanap na kami. Kaya ko itatuin nung kita mo naman mahirap, kaya ko itatuin na manawala ng Ay, kamay. sila Ate Lynn kaya. Baka bukang Talented yung kadaliri ko nito. Apat na pala pagkakato eh. Dalawang bakla. Doon na lang pa home service sila doon. Po, kaya ang lapit ni Kuya Kid doon eh. Oo, Pa home service sila. gabi, paglabas dito. Hindi. Apat na sila eh. Kaapat na sana ako. Sa gabi lang paglabas dito. Yung tatlo doon tatuan. Hindi na sila eh. lockdown nga 'di ba Kuya sa 22. Di kaya makakalabas si Kuya. Wala doon. Si Kuya Kid makakapunta. Hindi sa Tuloy pa rin, no? kahapon sa Manila sinara na yung taxi. Kasapin mo ako. Ako yung makapunta, kaya sinino ko. Ikaw Kuya malapit doon Ay, makapunta tingin ka. pa kuya, hello. Ate, yung ate. Kuya. Huwag mali to ah. Sabi ko lang may suwagot sa likod ko. Oo. Ang galing mo ah. Oo. Tingin naman siya sabi ko hello. Ate, yan ate. Nasa likod na yung boss. Nakalikod dito. Masabi yung bakla ate. Eh, si Jessa, ang daya mo. Nilong sinalit. So, makakabinyag yung bago kung ano, trick. Ilang karayo kuya? Isa lang, marang di masakit kasi yung meron ako doon, apat. Apat ate. Magaan nga. Meron ako doon kami ni apatan. Kuya Kid. Maganda, electric ko doon bago. Kasi ang tatunit ko si kuya kasi ang sakit. So science, so mga ka-easy. 8.5 lang. 235. Order ng kuya. So ayan, may 8.5 lang, gawang Paxter na. Bariya lang. Science, turbo. Ganun. So ayan, quick release na yung gulong. Automatic na yung shock. Integrated headset. 3x7 speed. So gawang Paxter, napakaganda. Disc brake pa, seal bearing, bottom bracket. So may lagay ng tubigan. Internal pa yan. 2021 model, 27.2 yung seat post. Maganda, alloy na yung stem. Alloy na yung frame yan mga ka-easy. So double wall alloy rims. So punta na kayo dito sa Easy Bikes Poblacion. Ano ka yan?
So ito yung bago nating Tempo 1.1 na road bike. Yan, 700 yan. Disc brake na. Sige, kain muna kayo. Shimano Tourney FDRB Italy pa yan. Silvering bottom bracket. Ripple wall alloy rims 28C 700 by 28. Alloy seat post 27.2. Trinks stock pedal. Soft saddle pa. Mas alloy na yung stem. Shimano SIS yung shifter, so matibay yan Shimano. Quick release na rin yung gulong. So maganda na yung caliper, malakas ang brake. Pwede na sa Tagtagan, Lubak. So punta na kayo dito, Easy Bike Shop. Yan, yung palatandaan yung tent na pula. So yun yung labas niya. Ito na kayo, Easy Bike. So ito number namin. LB.